Paano nga ba magbayad ng iyong PSA helpline orders gamit ang Shopeepay? Una, kapag pinili ang Shopeepay bilang payment option, mag-generate ang system ng QR code na para lang sa order mo. Ang QR code na ito ay lalabas sa iyong screen tulad ng nasa sample photo. Gamit ang iyong phone, buksan ang iyong Shopee app at pindutin ang scan icon na makikita sa kaliwang side ng iyong screen. Ito ay madalas nakapwesto sa tabi ng Shopee wallet na icon. After pindutin ang scan icon, ay i-open ito ang camera ng iyong phone. Itapat ang camera sa QR code para makapunta sa payment page. Lalabas na dito ang total amount ng iyong babayaran. Hindi na kailangang i-type pa ang amount. Kapag na-check na at tamang lumabas, ay pwede mo nang i-click ang Pay Now. Ngayon naman ay kailangan mong i-enter ang iyong Shopeepay PIN para ma-authorize ang transaction. After magbayad ay makakatanggap ka ng payment confirmation. At ito naman ang mga reminders sa pag-order ng certificate sa PSA helpline. Maaari kang umorder ng iyong sariling certificate ng para sa mga anak mo or para sa mga magulang mo. Maaari kang umorder ng maraming kopya ng isang certificate sa loob ng isang order para makatipid sa shipping fees. Halimbawa, maaari kang umorder ng 5 kopya ng iyong PSA birth certificate at ang babayaran mo lang ay pang isang shipping fee. Pero hindi ito applicable kung iba't ibang certificates ang kailangan mo. Halimbawa ay isang birth certificate at isang marriage certificate dahil consider na magkaibang orders ito. Kaya kailangan mo ng hiwalay na order para sa birth certificate at isa pang hiwalay para sa marriage certificate. Kung ang i-order na certificate ay para sa mga anak o magulang, siguruhin kayang mai-provide ang kanilang personal details tulad ng buong pangalan, birth date, date of marriage para sa marriage certificate at date of death para naman sa death certificate. Kailangan alam mo din kung ang kanilang certificate ay dumaan sa isang legal proceeding dahil may mga kinailangang itama or baguhing detalye at kung late bang na-i-register ang kanilang mga certificate. Kasama ito sa mga sasagutan sa pag-order online. Sunod, ang mga 18 years old and above lang ang maaaring umorder ng PSA certificates online. If para sa mga anak or magulang ang i-order ng certificate, kailangan mo rin mag-provide ng iyong personal information. Itatanong rin kung anong klaseng ID ang ipapresent mo kapag tinanggap ang certificates during delivery. At ito naman ang mga frequently asked questions. Pwede kaya may ibang taong tumanggap kung hindi ako available? Hindi. Kahit pa may authorization letter, hindi pinapayagan ng PSA helpline na may ibang tatanggap ng iyong sariling certificates or if ikaw ang nakaregister na requester. Kaya kailangan ay physically present ka sa address na nilagay mo para tumanggap ng mga documents. Gaano katagal bago dumating ang mga in-order kong certificates? Kapag na-confirm na ang iyong payment, magsisimula na agad ang pagpaprocess ng iyong order. If within Metro Manila ang delivery address, matatanggap ito sa loob ng 3 hanggang 4 na working days, meaning hindi kasama sa bilang ang weekends at holidays. Kung sa probinsya naman ay nasa 3 to 8 working days. Maaari ko bang matrack kung ano ng status ng orders ko? Yes, may ganitong feature ang website ng PSA Helpline. Pumunta lang sa kanilang website at i-click ang check status na option. I-type ang iyong reference number para ma-check kung processing pa ba or for delivery na.